Ang laki, may pangsisig na naman tayo mga toy. Maganda, tama. Ayos, ayos. Maganda, tama, maganda, tama. Kunin natin. Dali mga toy. Yo mga katoy, welcome ulit sa aking YouTube channel mga toy. Yun, re-respakan natin dito mga toy sa may Barangay Pineda. Yan, dito tayo mga toy nakakakuha dati ng ng 3 dalag dati. Yung mga good size pa naman yun mga toy. So bye-bye na lang natin ito mga toy. Hanggang doon tayo, magdadalag hunting tayo. Hanggang dito sa kabila mga toy. Yan, punta roon sa gilid. Isa nga pala mga toy, maraming salamat nga pala sa full support nyo. 1,000 plus subscriber na tayo. Yun, sana tuloy-tuloy na mga toy. Maraming salamat. At siyempre, papasalamat nga pala ako sa sa sulit kasi dyan sa mga bagong subscriber ko. Yun mga toy, bira na ako mga toy dito hanggat wala pang dumadaan ng mga bangka. Mga toy, paddle tail nga pala na white yung gagamitin natin. Mag-ibay pa tayo mga kulay. Makabili tayo sa tayo. Tapos mga pangitain ito. Dalag kasi dito mga toy, parang talagang unexpected strike talaga. Minsan parang sa kanila kakagatin. Doon tayo mga toy, kabila. Gagating mo na. Ginagawa mo. Lipat na nga. Lipat tayo doon mga toy sa dulo. Ganun talaga kahirap dito mga toy sa Ilog Pasig. Hirap hanapin yung mga isda. Dito tayo maray. Ang linis dito mga toy sa gilid oh. Dami kasing water lily. So doon tayo galing mga toy. Ang linis oh. Dito tayo magbibirala. Palit tayo ng lure mga toy. Mukhang paalap tong ko, paddle tail na white. A few inches later. Di-strike mga toy oh. Di lang na video natin. Naputol yung buntot. So yeah. Ang laki pa naman. Dito mga toy.
Straight sa gilid lang. Balik tayo ulit. Mukhang nadala. Motive. Kulay green naman mga tayo na ano. Paddle tail. Baka umupra dito. Sayang kayo na natin. Sayang, nasa gilid na. A few moments later. Pahinga muna mga toy. Walang kumakagat. Oh no! Tsagaan lang talaga dito mga toy. Ganda sana, ang linis. May mga nag-clean and green doon mga toy. Mga ano, tupad. Project ng mga barangay. Naglilinis ng ilog. Sa barangay Pineda. Refresh muna tayo ng Coke na white. Royal naman pala to. Nawala yung label. Ini-sprayan nila. Lahat ng lure mati gagamitin natin. Ito mati mga pang salt water din to. Habol nito mati ng adalag. Yung kulay pula nga kaya ng parang ganito rin yung design. Kinagat, kinabol. Naputulan ng ano, ng buntot. Try natin ito. Update na lang natin pagka ano, nakadali tayo. Lipat tayo mga tayo. Lipat na naman tayo. A few moments later. So yun mga katoy, hindi tayo inaabot mga isa ano, sa may bagong tulay mga katoy. Barangay Pineda kasi mga katoy, puro strike lang. Hindi nadadali, ang dami. Pinutol nga yung buntot ng isang lure ko. Inagat. Nanggigil siguro yung dalag. Doon ako galing kanina mga katoy. Sa may Pineda. So rest back tayo rito, banda rito mga katoy. Baka meron dito. Maglo-lure casting pa rin tayo mga tayo, dilag hunting pa rin tayo gagawin. Ito pa rin gagamitin natin mga tayo. Medyo water lily nga lang dito mga tayo. Pero maya dito mga tayo, mawala na yung water lily na yan. So try na tayo rito mga tayo. Strike na naman dyan mga tayo. Ayaw talaga ng video. Ang daming water lily. Lucky, may pangsisig na naman tayo mga toy. Oh, lucky. Pagurin mo natin mga toy kasi baka makawala. Yun o. Nagdalawang hook ako mga toy. Yan, lucky. Pagurin mo na kita. Ay, makung maganda naman yung tama pala mga toy. Maganda, tama. Ayos. Maganda, tama. Kunin natin. Oh,
Ang laki mga katoy. Serte. So yun mga katoy, nakadali tayo ng ano, na knife fish mga. Hindi natin na video na maganda. Nakadali tayo mga katoy, malaking night fish. Sisig na naman mga katoy. Ayos. Strike ka lang mo. Wala sila. Ayos. So, nakadalawa na tayo mga toy. Oh. Good size na ito mga toy. Paangat na ako, tinira pa rin. Sapul na sapul, ganda ng tama mga toy. Good size na yan mga toy. Oh. Oh, gandang tama mga toy. ito rin nakadali na night fish mga toy. Oh. Yung parang mayroong ano kasi yan eh. Merong tawag ito, parang may mata-mata na ano. Lure, yun oh. Ayos. Ganda naman tama mga toy. Dito mga toy, andan doon yung nalagyan natin. Malayo. Ganda kasi ito mga toy, oh. Kaya nang hinaya ko mga toy. Nakadalawa na to eh. Isang knife fish saka ano, dalag. Eh kasi parang mayroong ano siya. Parang mayroong mata. Yun ah. Pero ano lang to. Ginawa ko lang paraan yan mga toy. Kaya nang hinaya ko, binaba ko mga toy. Aww. Yun mga toy, lipat tayo ng mga toy. So may nakuha natin ng live fish. Ano tayo ito? Dalawa na to. Ayun mga kati, isang strike lang ako dun eh. Tapos nakaisa tayo night fish dito. Tsaka dun mga kati, 4. Dun sa may paboritong tulay natin. Tsaka dun mga kati, marami dun. Sa may Pineda, puro strike lang. Grabe, di natin nadali. Siguro babalikan na lang natin susunod siguro yun. Babalikan natin susunod ulit. So yun mga tay, salamat sa inyo mga tay sa pagsama sa akin. Salamat sa pagsama. Thank you, thank you.
Mga katoy, sinisig ko mga toy. Basta makadali ko mga toy ng ano, ng knife piece, lagi kong sinisig kasi masarap siya mga katoy. Yun, yummy, yummy, yummy.